banal na tahanan. Panginoon, mangunawang iyong pagmamahal na ibigay po sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Walang pong aking sa amin talagang Hindi ko naman ako ang pag-pets ko. Kasi nung una may best friend, may best friend na naman ngayon. Bakit ba yan? Bago na si best friend. Ayaw mo kayo ngayon. Hindi ko na sa Joshua chapter 3 verse 1 to 7. Tignan ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa ating na Ama. Tinatawag tayo ng anak ng Diyos. At yun nga ang dahilan kung bakit tayo nakilala ng mga makasalibutan ay hindi nila kinikilala ang Diyos. Marami lang mahal ng anak na tayo ng Diyos ngayon. Ngunit hindi pa nahayag ang magiging kalagayan natin. Ngunit alam natin sa pagdating ni Kristo, tayo magiging katulad niya sapagkat makikita natin kung sino talaga siya. Kahit ang sino ay may ganitong pag-asa kay Kristo ay nagsisikap na maging malinis tulad niyang malinis. Ang bawat pagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Nalalaman ninyong napalito si Kristo upang pawiin ang ating mga kasalanan at siya'y walang kasalanan. Ang nananatili sa Kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Ang sino na nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi nakakita ni nakilala man sa Kanya. Mga anak, huwag kayong palina ang kanino. Ang sino ang gawa ng matuwid ay matuwid tulad ni Kristo. Let's pray. Pagdasal mo na tayo. Lord, tunay na ikaw ay magiging kinikilala ng Diyos sa buhay at kinikilala ang aming tagapagligtas. Naway, bigyan mo po ako ng kaalaman at karunungan na magagamit ko po sa pagbabahagi ng iyong mga salita ngayong umaga. Holy Spirit, welcome you in this place at mangusap ka sa bawat isa na narito na buksan mo ang kanilang puso isipan na may sa buhay nila ang mga narinig ko nila sa umaga ito. Gamitin mo ako bilang outreach nyo at source ang kaalaman na gagaling sa inyo. Sapagkat kami lang o Diyos ang nakadipin sa iyo. Ibinabalin ko ang pagpuri pagsamba sa iyo lamang o Diyos. Amen. Sa versikulo ito, natin makikita ang tunay na pagmamahal ng Diyos sa atin bilang mga anak niya. Para mas naman natin maintindihan ang pagmamahal ng Diyos o kabutihan niya, may nahanda ko isang kwento para sa inyo. May isang tren at ang laman nito sa loob ng mga tao. Ang laman ng tren na ito ay ang mga taong makasalanan. Ang lahat ng kasalanan ay nandun sa loob ng tren na yun. Ngayon, habang patuloy na umaandar ang tren, ay may isang lalaki nagtatrabaho sa pinis ng tren sa may tabi ng ilog. Meron siyang anak na lalaki na naglalaro malapit sa ilog, na kung saan ay hindi alam na kanyang ama na nandun ang kanyang anak. Malapit na ang tren sa ilog at masaya nakatilim. Sana ang tatay na naisip na marito papahama kung isasara niya ang daan ng tren. Ngunit marami rin ang mamamatay sa loob ng tren kung unahin niya iligtas ang kanyang anak. Nangyari na nga ang hindi nasa trahedya kung saan nag-iisip ang lalaking ama ng bata kung ang kaligtasan ng kanyang anak o kaligtasan ng
Kasi tayo nakapas kanina eh. Nakasama pa tayo eh. Pero hindi ako minilipos kanina dito. Pero nung nakita ko si Pastor Marina ko, parang yung dibdib ko, parang ayaw ko nang itulog. Pero nasaktan ako dahil sa parang anak ko na rin na tinuturing ko sa kanya. Nasaktan ako talaga kanina yung nangaman nila. Tapos sila nagkano sa kanya kasi iba naman yung ginawa niya. Tapos lang sa usapan. Hindi yung ginawa niya na gano'n. Kaya bali na lang. Diyos na ang bahala. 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 Diyos na ang bahala.
sakripisyo ang kaisa-isa ninyong anak para sa aming mga makasalanan. Alam po namin o Diyos na hindi namin deserve ang pag-ibig na ito, ngunit ibinuhos niyo pa rin. Kami ay lubos ng papasalamat sa grasya ito, bagamat kulang ang mga salitang salamat, ay inyo pa rin pong tanggapin ang mga munting salita na nanggagaling sa amin mga puso. Salamat po Panginoon sa araw na pinagkaloob ninyo sa amin na kami ay makapagbigay ng papuri at pagsamba sa inyong kapangyarihan sa kabila ng pagdami ng kaso ng mga coronavirus o Diyos. At sa hindi inaasang panahon ng Diyos, dumadami na po ng dumadami ang virus sa mundo ito na siya nagdadala ng mga tao. Pero sa pag-ibig mo ng Panginoon, alam namin na ang focus namin dapat ay hindi sa takot, bagkus sa pag-ibig ninyo, sa pag-ibig na ibinuhos ninyo sa bawat isa. Kaya tinutulungan niyo kami o Diyos na huwag matakot ano man ang mangyari sapagkat kapiling namin kayo. Lalo ba't kung ang pinaglalaman namin ay tama, kayo ay nasa aming piling. Panginoon, inilalaki ko po ang tao ito, mga kaluluwang ito. Tulungan niyo po sila sa kanaman ang kanilang dinadala sa buhay, anuman ang sakit na kanilang nararamdaman, anuman ang bigat ng problema na kanilang pinapasahan. Panginoon, ang presensya niyo po, ang siyang mahuna, ang siyang magpagaling, ang siyang tumulong sa lahat ng mga negatibong bagay na nagpapahirap sa bawat anak po ninyo na naririto. Inilalapit po namin ang buong iglesia nito, Panginoon, sa inyong proteksyon, sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, at naway mas maging united pa po ang iglesia nito para sa pagpapakalan ng inyong ministeryo, hindi lamang sa komunidad ng Katawan, maging sa mga sulok ng mundo. Salamat din po sa mga ginamit ninyo na nagdilig ng papuri at pagsamba sa araw na ito. Mga kapatid, tanggapin natin ang kanyang grasya, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang presensya. At palagi natin iisipin na palagi siya nandiyan at nalalaman niya ang sitwasyon ng bawat isa. At ang sino mang lalapit sa kanya ay hindi mabibigo sapagkat gayon na lang ang kanyang pag-ibig sa sanlibutan. Sa pangalan ng Ama ng Anak at ang Banal na Espiritu, sa pangalan ng Jesucristo. Amen. Amen. Amen.